Hinam! Dugyot! Dugyot! Ana, si Kaman din nakita ka. Kisabam no kaya mga makasawa, mali ka gininumain. New Year nga, New Year. New Year na New Year. Baliwan man ata sa style mo. Paliwa mata nga style mo. Unman! Kisabam mo, di. Saktig sasao. Ang kayong Mikel alam. Buti ka Tumahimik nga kayo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Gini alaw na tigas yung mga birthday niya ba? Hindi to lolita na. Baru tahu na 2006, 26 yan. Oo na yun, nagkimas na turog ng kaslamatayan. Hinam! Dugyot! Dugyot! Ah, George! Nakaringgan! Apay kami ni Taka mamaturog. Punit ibartag man, George. Umabot pa'y talaga teatres. Diya karon na kami di balayan. Si Sabam nagbanarit at imumaw. Dugyo nga tao. I'm sorry, my friend. Ako nga yung nasaktan eh. Nagtiran mo tating iwa mo. Umpay, marami mo ito. Nih, ni Manong Andres aja.
Tingin na yan. Andre! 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 Okay sa barata. Okay ni Namlay. Hindi ka alam niya. Ruot. Kikita na ako ng balaga gain. Tama magkapailaan. Payan ako kamdaw eh. O ano, ang gard maramid ko. Sasalsuit ka ito, damaramid mo sag. Kaya nanong matatabalangag. Ha? Ano nung tabalangag? Ipakang ko kanyam. Nagtala ka. Pakang ko bibig, kapaya. Ay, tumanta. Mas katibad-badag ka. Bigbigat na kayo uyong ka man ay. Pakialam mo ya. Pantulungan ka man lang kalati balangag. Tadapakan mo di bibay, tadumakal. Tadati parpartsinta no ka. Sidaek. Okay. Nagkadulagi nga muna rin nga taon. At ako pinagapamot to, inapang ka nagbirok ti trabaho. Nakatulong ka kumama di balayaw. Ang gard mabiro ka nga trabaho. Kasano dahil matabiro kang trabaho ka, takatambay nga tambay. Tato yun, manay natin nga pagpakang ko ti bibi ko, ditakan. Uray na ka, sumurtak ka. Uray na ka. Papanam yan, ditakan ko na nagarudain. Ang gard maramid ka o. Partakamag na bakat na ulog pinay. Anak nga susurukan, kisa ba mo? Baltog ka lang. Ano boy, naimas ba? Ang ginagawa nyo dito? Bakit kayo? Anong ginagawa nyo dito? Ito, kumuha ko ng pagkain ng pato ko, bakit? Pagkain ng pato ko, pagkain mo. Huwag mo akong ginaganyan, itusukin ko yung bunganga mo. Kapay sinatoya manual rice. Ha? Sinatoya. Kumuha ka nyam? Apa si kakatungtong ko? So nakatungtong ko, mati kang sumusumbat. Ano pa sino ka? Nakabatit ka, nakakuyuyong ka. Sinatoy. Hoy, huwag mo yan. Kapatid ng asawa ko yan. Umupo ka dyan. Bayaw ka yan. Gusto mong isubo ko lahat sa'yo ng kangkong na to eh. Uyong po. Sika, apa yung kakamdaw? Teka sa tamatam. Ha? Adik ka ba? Palalwa garag. Puro arak ti ko ako. New Year na New Year. Barbartag kayo. Kaya nasagang da garot tanay. Ano nga nasagang? Nakita takta ni magmag na. Kunata niya di. Ibang takaon. Apa bilit tinagiyab? Tweet? Di niya kalaw. Laso ya. Tweet? Damagam suno na niya tinaramanan na pagkarin na. Bakit? Saan ba natulog yan? Ta. Apa natulog ka tayo? Di ka nakawin di balayaw? Da garot na kasambat. Tagawi sa ke. Ito alam ko na nagnanag siro katak tanay. Kasano ngayon no, dalang yari kanyang tao eh? Ang mumipay. Bahala na tanang. Kaya mo matayay? Hindi pa garot Andres. Ijak ko mo nakasawa. Makaasawa ka nga raw, no puro matarak ng pobraham. Nakakapag-asawa pa kaya yung ganyang itsura? Ikaw naman, bakit? Yung baliw nga nakapag-asawa, yan pa kaya? Ay, wey. Uyaw ka. Kahit mo ay sungal-ngal ko. Hoy! Manahimik ka dyan ha. Nandito ka katungtong ha. Wag. Bagam lang, boss. Wag. Pakisumbong na naman ako sa misis mo. Ako na naman mapapari sa bahay. At tumigil ka. Sabagay. Ala! Si Kaman din nakita ka hon. Kisabam no kaya mga makasawa, mali ka gininumain. New Year niya, New Year. New Year na New Year. Baliwan man natas na style mo. Paliwa mata nga style mo. Ulan! Kisabay mo di. Saktig sasao. Ang kayong Mikel alam. Mati ka Kung lang sa mahimik ito, nga kayo. Denggam ti magbagak. Denggam ti bagbagana. No kaya mo makasawa, agsardeng ka taginumain. Hoy, nagsardan ka! May sapay, agsardeng kayo mati. Kisabayo ni, awan ipakang ko ti bibi ko, narunusain. Yung makamutak. Manahimik kayo dahil pinagsasabihan ko siya para makasawa na siya. Makinig ka kasi! May sapay, talagang duyo kag ubo mo. Kulay na banara ta, itudok ko tiramay ko. Yung gamamay bagbaga ka boy, nung kaya mo talaga makasawa. Mano taon mon? Sumumbat ka, talaga pilugot ako agong mo. Mano taon mon? 37! 37 na yun, nag-40 tapos di kayo kasawa. Anak, kaya mo mula mga baak, kasali baak. Sakat! Oo, madi magayam. Ta makasawa ka, agsardeng ka ti ginom. Last day. Last day. Hoy. Siguro. Bigat mo din. Sigurad mo lang. Oh, sige, iksaw kayo. Laging nalaing kayo eh. Ano, hanya kayo ito aramid na itata. Tikag, pakang kabibi maday. Dito muna ako, tatambay, bakit? May pakialam ka? Wala. Oh, wala pala eh. Baga mata ha, last day mga ginumain.
Wan! Tama. Sige, Last basta day. ngayon. Papanaman ng rice. Para ginuman, makain inuman laulay yun eh. Hindi nag-inom di New Year. Ate mo, pagbagaan na nga madiminumon, suna mo lagayam. Harapusan mo na, tara ka to. Talang. Talang mo ano daw mo ya. Kun, dakon talam na day. Muriyo tatabayaw mo. At ano, madin na sinsina ni manang mata. Kamu manta. Boy, Boy. dapay manang mo bay? Dapat boy. Dabay? Boy, boy. Napintas bay? Nafinta sa boy. Napintas? Boy. Kaso nga lang boy, hindi ka Dapat kadit boy. tutungtungan niya, hindi ka pa isali mag... Badikan. Hapo. Ipal ka! Ipal! Ikay, patulang ka na eh. Madi, kababay ni. Pagtal na ka kunak ka. Makatapik ka mo. Sardeng kayo may Kaya mong ipaon tanga sa plate. mikat. Oh! Apa yung ginapatayaw? Kasilanganan! Oh, Hey! silang araw. Kasilanganan. No. Mag-ayam tayo lang na rin. Ha? Bayayam. Lata-lata. Agoy asyak belatag payaya ma boy. Sige boy. Amok tigwang boy. Adam wala sungay mo ka. Papanpansin ko boy. Arte sungay ko na eh, madi mapanpansin. Ate, wag tayo sungay na ate ka. Natama na yun. Kaya mo pera. Ha? Kaya mo pera. Kahit paano, kaya mong ito. Sakto. Ah. May 1,000 pa ako dito. Ito. Oh. Panginom na naman, sumbong. Sumbong natin. Sarata, sumbong natin. Ipulong ka man kinandrice. Matay! Ah, madi ka, madi ka. Mabigat mo din. Madi ka. Okay, ground do. Bigat ka ba na tiga na eh? Tiga na, boy. Siya gigam tipiti Oh. pira. Ayan ang premyo mo. Baka taray mo itong tama. Hindi! Kamating ka, balsay. Hindi. Ganito lang kasimple ang gagawin mo. Ah. Kaya mo ipasok yung kamay mo dito Kaya ka na yung klik, klik, klik. nang hindi sumasagid sa kamay ko. Kaya na eh. Magaling. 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 Sana, Magaling. sana ito. Magaling. Yun, no? Grabe. Napaghandaan mo tong larong to. Parang alam niya, no? Parang alam niya. Eh, siyempre napapanood ko yan. Oh, alam mo na tong larong to. Lalagyan natin ng twist. Oh. You know the twist? Oh. I twist your head. No. No. Oh, lalagyan natin ng twist. Oh. Par, lalagyan natin ng twist, ha? Pumikit ka. Ah. Pikit. Baka nakikita mo, ha? Mantina Pikit yung... lang. Pikit lang. Pikit Uri. lang. Oh. Kailangan hindi sasagid ang kamay mo. Pag hindi sumagid ang kamay mo at lumagpas sa kamay ko, may 1,000 ka. Libo. May pang-inom ka. Kanak! Damdam ha. Oh, paano mo lang? Paano mo? Paano Pusang mo? pa lang oh. Liwanag na pagtrabahan nyo kay. Yun, no? Ate pa lang. Yun, no? Nini. Itod mo, madi. Patasan ang katarayan. Madi na katarayan. Katartaya. Madi na katarayan. Oh, Lublob ka tapitak. madi. Umpisantan? Yay! Ready kan? Hoy! Okay. Oh. Pikit muna. Hmm. Yan, pikit. Pikitaan na mabuti, yung hindi mo nakikita. Yung hindi mo nakikita. Awanin na eh. Oh, sige, ipasok mo na. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Puluog! Hindi ka mga pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling Tamlay. mo na dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos na kadena nanay. Oh. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Tamni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. O pa makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita mo na. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh.
Nagmayat buya na yan. Nagdalos na eh. Nagkinis na rin na eh.